Hey, Bisaya, hey, Muni Bisaya, hey, Bisaya, hey. Kumusta mga Matoy? Okay kayo. Okay lang eh. Ako, masaya na ako dahil nakita na kitang muli. Salain! Ikaw, kamusta ka na? Okay ka lang ba? Kahit wala ako sasabihin mo pagdating ng New Year. Okay lang ako, nasa isip kita at nasa puso ko. Sana all! Nasaan si? Justin. Dito lang ako. Ayaw binang bitin kung di ka pa. Wow! Yulo! K-pop! Lollipop! Alam nyo ba na nandito ang maasim kabay sa Cebu? Teka. Bakit naman tayo magtatagalog? Isaya man tanda ko. Abang tuwig naman. Bang Tagalog pa. Sige, try. Tagalog. Anong Tagalog ng I love you? Mahal kita. Mahal din kita. Maasim kabay. Anong English ng tingnan mo? Oh, look! Sino yan? Sino yan? Oh no! Mura! Prank lang yun. Akala nyo, maasim kabay. Nandito talaga ang masintabahin sa Cebu. Pero hindi namin sila makolab. Dahil sikat na sila. Kasi bago pa kami. Pero pangarap namin na maging sikat kaya nila. Pero may bago kaming member sa Liloan Tabains. New hero unlock. LTB Vincent. Run. Shout out ko sa mga fans mo sa Liloan Tabains. Ang among bagong tawagan karon kay Kuana kanang Patchoy. Ang meaning ng Patchoy kay Patchoy Choy na siya. Kay para namo mga tisoy. So mo shout out ko sa nag-video nga gwapa kayo. I love you. Ako kay di ko tisoy. Wala kailangan sa tisoy kay patigom long. What's up mga patsoy? Shoutout kong Andre nga naligot sa Kalipunan. Naligo na kalibunan eh. Shout out ko sa mga atinas Gabaw. Manila. Shout out ko ticket di. Hey, Bisaya, hey, Muni Bisaya, hey, Bisaya, hey, kahit Bisaya, hey, kung gusto ka nga mo magala suway,